Sino nga ba si David sa Biblia? I give you King David's 27 Facts. Marahil sa karamihan ay kilala lamang si David na tumalo sa higanteng si Goliath. Ngunit, hindi nagtatapos doon ang kanyang buhay. Sa video na ito, mas makikilala natin siya. Marami tayong matututunan kaya tutok lang. Fact number 1. David was after God's own heart. This was the best piece of David. The Bible calls David a man after God's own heart twice. In 1 Samuel 13 verse 14, Samuel told Saul that his kingdom will be given to someone who sought after God's own heart. And in Acts 13:22, God testified concerning him, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. Why David was considered after God's own heart is found right in the verse, that David did everything God commanded him. Pero di ibig sabihin nito na perpekto siya. Actually, he was very far from perfect. Like any other man, he committed many sins. He committed murder and adultery that resulted death of his son. Fact number 2, David was fine and handsome. David was glowing with health and had a fine appearance and handsome features. Fact number 3, David was a common and a brave shepherd boy. David said to Saul, Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by hair, struck it, and killed it. Your servant has killed both the lion and the bear. Simula nung bata pa si David ay matapang na siya, na kaya niyang pumatay ng mga mababangis na hayop dahil may tiwala siya sa Diyos na ililigtas siya mula sa mga hayop na iyon. David was made king at the age of 30 years old. David was the second king of Israel. Si Saul ang naging unang hari ng Israel na itinalaga ng Diyos dahil sa kagustuhan nila na magkaroon ng hari gaya ng mga ibang nasyon. Ngunit naging mapagmataas siya at patuloy na sinuway ang Diyos. Kaya tinanggihan siya bilang hari at ipinadala si Samuel upang italaga si David na susunod na maging hari. Si David ay pinaniniwalaang may 12 to 16 years old nang siya ay talaga bilang hari ng Israel. Inakala ni Samuel na si Eliab, ang panganay na kapatid ni David, ang tiyak na susunod na maging hari, ngunit sinabi ng Diyos kay Samuel, Do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. David was the youngest among his brothers. Siya ang bunso sa 8 anak ni Jesse. Ayon sa kanyang pangangatawan ay hindi siya akalaing maging hari. 7 sa mga anak ni Jesse ang dumaan kay Samuel. Ngunit ang Diyos ay wala sa kanila. Tinanong ni Samuel kung mayroon pa bang anak si Jesse. Sagot niya ay, ang bunso na si David na nagpapastol ng tupa. Kaya tinawag nila ang batang lalaki at ipinahiran ni Samuel si David ng langis. At mula sa araw na iyon, napuspos siya ng Espiritu ng Panginoon. He was a man of absolute faith. Isa sa pinakasikat ng kwento sa Biblia ay ang pagpatay ni David sa higanteng si Goliath. Iminungkahi ng mga Filisteo ang laban sa pagitan ni Goliath at kung sino mang lalaban sa kanya. Ngunit walang sino man sa Israel ang nagboluntaryo upang labanan ng higante maliban kay David. Sinabi ni David sa Filisteo, Dumating ka laban sa akin ng tabak at sibat. Ngunit pumarito ako laban sa iyo sa pangalan ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng mga hukbo ng Israel na iyong ininsulto. Gamit lamang ang isang bato at tirador, ang bato ay bumaon sa noo ng higante at siya'y namatay. Gamit ang sariling tabak ng higante, pinutol ni David ang ulo ni Goliath. Walang kasigaruduhan na mapapatay niya ang higante dahil bata pa lang siya noon na walang pagsasanay. Ngunit sa kanyang nakakamanghang tiwala at pananampalataya sa Diyos ay wala siyang duda na mapapatumba niya ito. David became well known and victorious. Naging tanyag si David matapos siyang mapatay ang nakakasindak na higante at noong bumalik siya mula sa pagkawasak ng 18,000 na mga Edomita. Naglagay siya ng mga garison sa buong Edom at ang lahat ng mga taga-Edom ay naging sakop ni David. Nagbigay ng tagumpay ang Panginoon saan man siya magpunta.
David was a good musician. Sinasabi ng Biblia ng Espiritu ng Panginoon ay umalis kay Haring Saul at isang masamang espiritu ang nagpahirap sa kanya. Inirekomenda ng mga lingkod ni Saul si David na nagsabing, "Nakita ko ang isang anak na lalaki ni Jesse ng Bethlehem na marunong tumugtog ng alpa. Matapang siya at mahusay makipaglaban, magandang lalaki, mahusay magsalita, at ang Panginoon ay sumasa kanya." Sa gayon, si David ay pumasok sa paglilingkod sa hari. Natuwa si Saul sa batang si David, kaya't siya ay naging isa sa mga tagapagdala ng sandata ng hari. Sa tuwing dumating ang masamang espiritu mula sa Diyos kay Saul, pagtutugtog si David ay bumubuti ang kanyang pakiramdam. David was a good singer and a songwriter. Si David ang may akda ng marami sa mga salmo. Sa mga ito, nakikita natin ang kagustuhan niyang ilwalhati ang Diyos. Siya ay kinilala bilang isang pastol na hari at isang makatang mandirigma. Tinawag siya ng banal na kasulatan na the beloved singer. Makikita sa kanyang mga salmo ang kanyang pagmamahal sa Diyos sa panahon ng kanyang pagdurusa, pasasalamat at papuri sa mga gawa ng Diyos sa kanyang buhay. David always sought wisdom from the Lord. Naging makapangyarihan si Haring David. Tinalo niya ang lahat ng kanyang mga kaaway sapagkat kasama niya ang Diyos at siya'y palaging humihingi muna sa Diyos ng karunungan at tagubilin bago makipaglaban na naging kasanayan niya habang siya'y naging hari. David always puts his trust in the Lord. Nang mamatay si Saul, si David ay nagdalamhati. Kahit na alam niya na siya ay hinirang ng Diyos, hindi pinilit ni David ang kanyang sarili sa trono. Iginagalang niya ang soberanong kontrol ng Diyos at pinarangalan ang kanyang otoridad. Nagtiwala siya na tutuparin ng Diyos ang kanyang kalooban sa kanyang tiempo. David was prosperous in everything he did. Sobrang natuwa ang Diyos kay David kaya't ginantimpala ng Diyos ang kanyang katapatan. Na kay David na ang lahat, ika nga, ang tipong pinapangarap. Gwapo na, magaling kumanta, tumugtog, matapang siya, matapat at higit sa lahat, may pananampalataya sa Diyos. Ngunit, gaya nating lahat, nagkasala at hindi perpekto si David. David had many wives. Maraming naging asawa si Haring David ayon sa Biblia, bagamat 8 lang sa kanila ang nasabihang pangalan. 3 ang naging tanyag na asawa ni David, sina Michal, Abigail at Bathsheba. Una si Michal, ang anak na babae ni Haring Saul. Napangasawa ni David si Michal dahil nagawa niya ang kondisyon ni Haring Saul na pumatay ng 100 Filisteo sa kagustuhan ni Saul na mapahamak si David. Gayunpaman, binigyan siya ng babala ni Michal tungkol sa plano ng kanyang ama. Pangalawa si Abigail, ang biyuda ni Nabal. Si Nabal ay masamang tao na hindi ginalang si David. Sa kanyang galit, pinlano ni David na salakayin at patayin si Nabal at ang buong sambahayan niya. Ngunit sinalubong siya ni Abigail at kinumbinsi siya na wag nang magdanak pa ng dugo. Pinagbigyan naman ito ni David. Pinaalam ni Abigail sa kanyang asawa na si Nabal na kung hindi dahil sa kanya ay patay na siya. Dahil dito inatake siya sa puso at tila naging bato hanggang sa namatay siya. Nang nalaman ito ni David ay pinakasalan niya si Abigail. Ang ikatlo ay si Bathsheba, ang biyuda ni Uriah, tapat na sundalo sa hukbo ni David. Si Bathsheba ang pinakakilalang naging asawa ni David. Dahil sa pagnanasa niya kay Bathsheba, ay pinatay ni Haring David ang asawa ni Bathsheba na si Uriah. David lusted over and committed adultery with Bathsheba. Nang nasa labanan ng kanyang hukbo, nanatili siya sa kanyang palasyo. Mula sa kanyang bubong ay nakita niya si Bathsheba na naliligo. Natulog si David kasama niya kaya't siya ay nabuntis. Tinawag ni David si Uriah na asawa ni Bathsheba mula sa labanan upang matulog kasama si Bathsheba para isipin ni Uriah na kanyang pinagbubuntis ni Bathsheba. Ngunit tumanggi si Uriah na umuwi habang ang kanyang mga kasama ay nakikipaglaban. David murdered Uriah, Bathsheba's husband. Kaya iniutos ni David na mailagay sa posisyon si Uriah kung saan siya mapapatay sa labanan. Pagkatapos nito, pinakasalan ni David si Bathsheba.
Ang pangyayaring ito sa buhay ni David ay nagpapakita sa atin na ang bawat isa na maging si David na puspos ng Espiritu Santo ay tao pa rin na nagkakasala. Hindi lamang ang mga ito ang naging kasalanan ni David. David was a rival to Saul. When the men were returning home after David had killed the Philistine, women came out from all the towns of Israel to meet King Saul with singing and dancing, with joyful songs and with tambourines and lutes. Saul has slain his thousands, and David his tens of thousands. Saul was very angry. They have credited David with tens of thousands, but me only thousands. What more can he get but the kingdom? From that time on, Saul kept a jealous eye on David. Minsan, nagiging si Saul tayo. Naiinggit sa kung anong kaya ng iba na di natin kaya at kung ano ang meron ng iba na wala tayo. Kaya tayo nalulungkot. But we can choose to be happy and contented. David's life was threatened many times by Saul. Unang sinubukan ni Saul na patayin si David sa kamay ng mga Filisteo. Inalok ni Saul ang kanyang anak na si Michal na ikasal kay David, sa kondisyong papatay siya ng 100 mga Filisteo. Inakala ni Saul na mapapatay si David, ngunit dinoble pa niya ito. Napagtanto ni Saul na ang Diyos ay na kay David. Binalaan ni na Jonathan at Michal si David tungkol sa plano ng kanilang ama. Matagal na panahong tumakas si David mula kay Saul. Sumulat si David ng maraming mga kanta sa panahong ito, sa mga Salmo 57, 59 at 142. David's best friend and brother-in-law was Jonathan. Nang naging tanyag si David, ang anak ni Saul na si Jonathan ay naging matalik na magkaibigan. Kahit ang ama ni Jonathan ay hari at siya'y magiging tagapagmana sa trono, pinili ni Jonathan na suportahan si David. Naunawaan niya at tinanggap ang plano ng Diyos at prinotektahan ang kanyang kaibigan mula sa kanyang ama. Ipinakita ni Jonathan ang pagpapakumbaba at pag-ibig niya kay David. Sa panahon ng paghahari ni David, pagkamatay ni Saul at Jonathan, hinanap ni David ang sinumang naiwan sa sambahayan ni Saul upang mapakitaan ng kabutihan para sa kapakanan ni Jonathan. Maliwanag na si David at Jonathan ay minahal at pinarangalan ng isa't isa. David delights in the commands of the Lord. For I delight in your commands because I love them. I lift up my hands to your commands, which I love, and I meditate on your decrees. David was repentant and a humble king. Kinonfronta ni Propetang Nathan si David tungkol sa kanyang kasalanan kay Bathsheba, at nagsisi naman si David. Sinulat niya ang Psalms 51 sa panahong iyon. Dito makikita natin ang pagpapakumbaba ng kanyang puso sa Panginoon. Kahit sinabi ni Nathan kay David na ang kanyang anak ay mamamatay bilang parusa sa kanyang kasalanan, nagmakaawa pa rin si David sa Panginoon para sa buhay ng kanyang anak. Sukdulan ng pananampalataya ni David sa Diyos na umasa pa rin siyang babawiin ng Diyos ang kanyang parusa. Ngunit nang hindi siya pinagbigyan ng Diyos, tinanggap ito ni David ng lubos. David was the father of the most clever and wealthiest king ever existed, Solomon. David wanted to build temple for the Lord. David told Nathan the prophet, "Here I am, living in a palace, while the ark of God remains in a tent." Unang sinabi ni Nathan kay David na gawin ang nais niya, ngunit kinagabihan ay sinabi ng Diyos kay Nathan na hindi si David ang magtatayo ng kanyang templo, kundi ang anak niyang si Solomon, dahil siya ay nagdanak na ng maraming dugo sa digmaan. Ngunit si Solomon ay maghahari ng kapayapaan. David was buried in Jerusalem. He reigned 40 years over Israel, 7 years in Hebron, and 33 years in Jerusalem. David came from the tribe of Judah. At ang panghuli, Jesus our Lord is a son of David. Ipinangako ng Diyos kay David na sa kanya magmumula ang maghahari sa trono magpakailanman. Ang walang hanggang hari na iyon ay si Jesus, ang Mesiyas na ating tagapagligtas.
David demonstrated his faith and great love to God by meditating on his decrees, and he sought to follow it exactly. So God rewarded him with kingdom, wealth, and victory. So, if we follow his example, then of course, God will also deliver us from our battles. He should become our role model.